Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So bubuksan natin ngayon yung pinaka-special na package or box magmula pa nung nag-start ako dito sa YouTube. Okay, so ito yung silver play button guys. Sobrang tagal kong hinintay itong moment na to para makapagbukas at makatanggap ng ganitong award from YouTube. Ito yung silver play button. Kapag na-reach mo yung 100,000 subs, i-review nila yung channel mo, tapos titingnan nila kung pwede ka nilang bigyan ng award. Kasi titingnan nila kung wala ka bang naging copyright strike, ganyan, wala ka bang nalabag sa community, sa YouTube community guidelines, at marami pang iba. So yun, so far wala naman tayong nagawang ganon, kaya nabigyan tayo nito. At sa mga hindi po nakakaalam, more than 2 years na po ako dito sa pag-YouTube. At ito siguro yung di ko talaga na-imagine na marireceive ko. Kasi gusto ko lang talaga makagawa ng videos. Ngayon gusto kong makapag-review ng items. Pero syempre nandun na rin yung gusto mong kumita sa YouTube. Pero hindi talaga yun yung number one. Ang gusto mo talaga ma-share sa tao kung ano yung opinion mo sa isang gadget or sa isang device. Tapos yun, gustong-gusto ko rin nag-edit ng videos kasi masarap talaga sa pakaramdam. At yun, ang dami ko sinasabi, hindi kasi ako nakapag-prepare guys kung anong pwede kong sabihin habang ina-unbox natin to. Pero sige, unbox natin to. So ito yung box niya, kulay itim. Dumating to siguro, or yung haba ng process niya since in-order ko siya parang more than a week, parang 10 days, parang ganon. Yes guys, in-order ko siya kasi ganito yan. Kapag na-reach mo yung 100,000 subs, i-review ng YouTube, sinabi ko na ata kanina, i-review ng YouTube kung wala kang na-hit na copyright strike, tapos nasunod mo lahat yung YouTube community guidelines. After nun, bibigyan ka nila ng code, i-email sa yun. Sa case ko, in-email nila sa akin. Pero sa ibang YouTuber, parang lumalabas yun dun sa kanilang Google Analytics. Pero sa akin, email. Tapos, merong isang page yung YouTube kung saan mo pwedeng i-enter yung voucher code na yun or redeem code. Tapos yun na, i-enter mo na yung address mo, etc. etc. So yun, actually mabilis nga kasi sa ibang YouTuber daw parang umaabot ng 10 weeks bago nila ma-receive. So tayo parang more than a week lang. Okay, so buksan natin to guys. Okay, so ito na siya guys. Nakat na natin. Okay, merong styrofoam na manipis. Tapos meron siyang letter. Okay, basahin natin. Susan basta Susan. Okay, so ito na yung silver play button, guys. Grabe, hindi ako makapaniwala. Tapos merong card dito. Nababasa niyo ba, guys? Congratulations on your subscriber milestone. If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact us at okay, so ito na guys, grabe na hawakan ko na. Sulit Tech Reviews, presented to Sulit Tech Reviews for passing 100,000 subscribers. Nararamdaman ko yung letters guys, naka-emboss siya. Okay, tanggalin natin dito. Wow. Okay, mabalik ko lang dito sa box. So ayun nga, medyo naka-emboss tong mga letters dito. Parang iba yung pakaramdam na nakikita yung pangalan ng channel natin dito guys, Sulit Tech Reviews. Sarado ko lang muna kasi may gusto akong sabihin sa inyo. Okay guys, hindi ko kiniklaim na lahat to ay resulta ng effort ko. Effort natin tong lahat actually. At para dun sa mga tumulong sa akin na companies, ang dami ko talagang gustong pasalamatan. Nasabi ko na ata dun sa isang video ko sa Lenovo Z6 Lite tsaka Umidigi F1 Play comparison. Number 1, Baseus Online Store. Maraming salamat po sa inyo. Snowball Gadgets and Accessories, Ringke, Digital Walker, at marami pang iba. Lahat po kayo, malaki yung part ninyo dito sa award nito. Maraming salamat po sa inyo. At saka sa lahat po na nag-subscribe mula pa nung una. Saka dun sa inyo po na nag-share palagi ng mga videos ko. Sobrang thank you. Sa atin to talaga guys, hindi lang to sa akin. Ang ginugol ko lang talaga ngayon ay makapag-review pa ng mas madaming gadgets or phones para mas maging madali sa inyo yung pagbili sa mga gadgets na yun. Kasi alam ko yung posisyon nyo ngayon. Kasi nagiging posisyon natin yun once in a while. Kasi kapag gusto nating bumili ng isang item, gusto muna nating ma-sure na sulit yun. So, yun yung naging reason kung bakit Sulit Tech Reviews yung pangalan natin. Pero dati, dun sa mga nakakaalam, Lazada Warrior talaga yung first name natin. Pero masyadong naka-close yung
name na yon dun sa Lazada lang, Lazada items. So, binago natin yon. At sa mga hindi pa nakakaalam, fun fact, yung nakaisip ng Sulit Tech Reviews na yon ay yung wife ko. Siya yung nagsuggest noon, kaya maraming salamat sa wife ko sa support at saka sa palaging pag-intindi sa ginagawa ko, no. At yun lang guys, no. Maraming salamat ulit sa inyo. Hindi ko alam talaga kung paano kayo papasalamatan pa. Future plans para sa channel natin, siguro, ayun nga, sinabi ko kanina, makapag-review pa ng mas madami pang items or gadgets or phones. Tapos pag-giveaway pa ng hindi lang basta-bastang phone, gusto ko flagship phone din in the future. Matagal pa naman yun kasi hindi pa rin naman ganun kalaki yung kinikita natin sa YouTube. Pero hindi nawawala sa isip ko guys, kaya stay tuned lang kasi darating talaga tayo doon. At maraming salamat dun sa palaging nagko-correct sa akin sa comment section. Nababasa ko yun at nakakatulong yun para mas mag-improve pa yung channel natin. Okay, yun lang muna siguro guys. Isang silip pa ulit bago tayo magtapos. Again, maraming salamat ulit guys.